morning mga kabady. So ako ngayon sa kabady, sa office. Kasi kuha natin yung sasakyan kasi may biyahe ko ngayon mga kabady sa ano, Cavite na ulit. Deliver ng gamit. Nag-check tayo ba ng ano, langis ng sasakyan kung marami pa o hindi na lang. Mga kabady, may ba mga kabady? Ano? Radiator sa tubig mga kabady. Sige natin. Marami mga kabady. Yung makina mga kabady kung may wala yung battery mga kabady kalumuwag naman. Buti siya marunong ka mag-check up. Mga kabady, yung driver namin isa si ano, Ngayon Boss lang. Intoy. Ngayon lang kami na, ngayon ko lang kita lang nag-check ka ng mga sakyan. Oo. Kasi Boss Intoy oh, Tangina Marte. ang batang Tingnan mo yung Intoy. kulat, hindi yung Umalis ka dyan, putangin mo, pagulo ka.